What's up guys? Welcome to YouTube channel ulit. Ang ingay dito. Papagupit muna ako bago tayo pupunta ng ukay-ukay. Pupunta tayo ng ukay-ukay. Bibisa tayo ng mga ukay-ukay shoes dito. Yun, para may magagawa tayo sa ukay-ukay. Wala na tayong vlog na ukay-ukay kasi diba? Dito tayo sa taas ng rooftop. Oh, diba? Dito tayo sa taas ng rooftop. Ay, rooftop ba to? Ano pala to? Tama. Ano to? Ano pala to? Tulay. Overpass. Overpass pala ako. Overpass. Ngayon, papagupit muna ako. Medyo haggard na. Yun nga, tingnan mo, haba na kasi ng buhok ko. Hindi ako sanay na mahaba ng buhok. Kaya mamaya na lang ulit, guys. Diba? Watch this. Papagupit na ngayon dito sa naghihintay pa ako ng slot. Ay, slot. Ayun na yung slot. Tingnan mo, parang ako kasi ano, dito, buhok ko. Nasa bagyo pa ako nito. Oh. Kamukha ko si Rizal. Si Rizal. Yan, time-lapse ko na lang siguro. Makita ng gupit ko. Diba? Mas maganda kasi magpagupit sa labas. Mas magagaling yung mga nagugupit sa labas, sa loob. Sa loob, sa mga Magic Mall, ganun, sa mga ano, diba? Magic Mall, SM, makita, diba? Tapos, mura na, ang ganda pa, diba? Yung punta ka sa branded na, mahal pa, diba? Ano ka. Kaya, magpagupit na kayo dito. Dito lang sa baba ng ano, 160. Dito tapat ng Novo. Doon kayo magpagupit ha. Yan si Kuya. Nakikita yung gugupit niyan. Ayan. Hi Kuya. Hi. Ayan, nagugupit. Nagugupit sa amin. Ilang beses na nagpapagupit dito wala si Kuya. Siya na lang. Galing naman siya magupit. Diba? Ano lang ulit. Time lapse ko na lang. So guys, dito tayo sa ukay-ukay yung pinuntahan natin na update ko. Yung nagre-request na nga update ko yung mga ukay-ukay nila. Ito na yun. Dito na ako. Tingnan nyo na lang kung may magugustuhan kayo. 100 pesos na lang siya guys. Kasi nga yung arrival sila sa Sabado. Bibidyoan ko din yon pagkatapos ko sa Manila. Kasi pupunta ako Manila. Yun. Kaya titingnan natin kung may mabibili kayo dito. Bili ako. Bibili ka. 100 pesos lang guys, so makakabili na kayo ng sapatos nyo, diba? Paubos na kasi wala na. Kaya bibiron ko muna bago ko isa-isa yung pakita sa inyo yung 100 pesos na sapatos. Diba last time maingay? Ngayon okay na kasi may boya mic na tayo. Yun, titingnan ko yung mga interested na mabibili nyo sa halagang 100 pesos, diba? Ayos yun, 100 pesos lang. May sapatos na kayo. Oh, Adidas. Pambabae. Skechers. Skechers? Ay, hindi pala. May balance. 100 na lang guys. 100. Nike. Air Max. Ayo, ganda nito. 100 pesos lang. Nike. 100 pesos lang din. Bili nyo na guys para maubos na.
Arangin pa lang kasi to sa ano sa Sabado. Pupunta ako din doon. Pupunta rin ako dito magwa-vlog. So guys, oh, maganda rin to. 100 pesos. Size 6.5. 6.5. Ganda. Pa siyang tama guys. 100 pesos. Magti-trending to, tingnan nyo. Ito, maganda rin to. Isukat mo nga to. 100 pesos lang guys, oh. Ito yung ano, tinignan natin nung last video ko. Ito yung nagugustuhan kong New Balance eh. Pasukat ko kay Cindy kung kasya na sa kanya, bibiling ko to. Sukat mo nga, be. Yan, konti lang kasi yan. Yan nga guys. Nakakita kami ng ano, ang Reebok. Ito, Reebok. Ay Cindy. Siya na lang siguro bibili. Yung 100 pesos lang, di ba? Diba guys, 100 pesos, makakabili ka ng sapatos. So, maganda rin to. Size 6. Yun nga guys. Baka ito na lang bibili kami ng isa. Para sa kanya. Kanya na lang bibili. Wala ko eh. Maliliit yung sapatos nila dito. Okay? CB Mall na tayo. Titingnan natin yung sapatos nila doon. Okay. Bye! Yan guys, nakabili kami 100 pesos na sapatos. May butas. May butas. Kunting-kunti lang yung butas niya. Ayan guys. Maakyat kami dito sa building. Muli namin ng motor. Tignan nyo yung inakyat namin. Mula sa baba hanggang sa taas. Inakyat namin guys. Woo! Pagod na kami. Punta kami ng CB Mall. CB Mall. Hey guys, mamaya na lang ulit. Yan nga guys, nandito na tayo ukay sa CB Mall. Ukay sa CB Mall. May mga sapatos ito. Para siyang ano lang guys. Para siyang gawang Cartimar. Gawang Cartimar nga guys. Hindi siya legit. Diba? So guys, oh. Kaya hindi ko na siguro bibidyoan. Hindi siya legit. Gandun. Mga high cut nandito rin. Magawa siyang Cartimar. Okay. Brand new. Ano mo naman? Yung Jordan nila. Jordan 8. Diba? Maganda. Siyempre, kung bibili ka na nga lang, di pa legit. Paano ka na kaya yun, di ba? Bumili ka na legit. Gawa siyang Cartimar guys. Kaya pag pumunta ka dito sa CB Mall, huwag nyo asahan na legit yung bibiliin nyo. Okay. Dan tayo sa New Balance. Ay, Word Balance pala. Dan tayo sa Word Balance. Yung mga sapatos din nila doon. Maganda. Tingnan natin. Guys. wala doon. Okay doon. Magawang Cartimar lang, gawang Cartimar lang yung okay nila doon. Kaya hindi ko na rin siguro binidyoan kasi nga legit tayo. Bibili na nga tayo ng sapatos di legit na. Magagamit nyo nga yung sapatos nyo pero gamit nyo lang ilang taon lang. Ay, wala pa yata taon, masisira na. Yung sa legit, sa puring, di ba? Tatagal sa inyo. Malaki pa rin yung mall dito, CB Mall. Word Balance, pupunta tayo sa Word Balance guys. Pupunta tayo sa Word Balance. Titingnan natin yung sapatos nila doon. Wait lang daw. Bibili yata. Titingnan yata. Yan o. Halika na.
Yung mga kainan nila dito, yung mga yan, kainan yung mga food court nila doon, diba? Natin yung word balance. Hindi ko na rin siguro binidyoan yun. Peke nga yun, guys. Word balance. Bili tayo ng chilelas. Word balance na nakita ko dito. Ayun. Word balance. Natin. 50% off. Up to 50% off. Ayun. Na yung chilenas dito, guys. Yun, mga chilenas sila. Ayun nga. Ito, maganda to, guys. May ganito na ako eh. Wala silang bago. Pero nabili na natin lahat ng chilenas na lang. Pero kung gusto nyo to, malambot kasi to sa loob. Malambot. Kaya gusto ko rin. 650 lang. Okay. Oh. Gaganda, no? Sa loob. Up to 50% off. Hindi 50% off. Yan. Oh, may mga sapatos sila. Lahat sa baba. Dito lang yan sa CB Mall. Oh, yan. So, bibirol ko kasi nyo. Kaya sa ukay-ukay shoes, bibirol ko. Pag may nakita kong gusto ko, bibilin ko talaga. Yan guys, mga pang kids. Pang kids yung mga yan So, pang kids. Ito naman yung mga naka-sale. Ay, naka-sale yung arrival pala. Ito yung high cut. Yan yung mga high cut. Ito, low cut. Yung mga yan. Kaya, ito, mga pang formal. Pang formal yung mga yan. Ito yung naka-sale. Mga naka-sale. Selected items, up to 50%. Yan, mga naka-sale yung mga yan. Hindi ko alam yung mga price nila pero puntahan nyo na lang guys. Kung gusto nyo sa para sa word balance, maganda rin to, mura pa, di ba? Ayan, mga yan. Naka-sale At least may nakita akong medyo branded na rin siya. Kaya maangat na rin siya yung word balance, di ba? Sige. Yan guys, nandito na tayo. Nandito tayo, nakaupo tayo dito. Ayun, wala tayong nakita sa mga chiledas na gusto ko, di ba? Siguro dito ko na rin siguro tapusin ang vlog na to. Uwi na ako sa bahay. Yun nga. Kung tatapusin ka na to vlog na to, go! Kung hindi ka pa nakasubscribe sa subscriber ko, mag-subscribe ka na at i-click na rin yung bell para sa ganon. Hindi ka mauli sa mga video ko. Alright! Bye-bye guys!